Kapag dumarating ang summer season, isa talaga sa mga main concern natin sa ating mga sasakyan ay ang air conditioning. At syempre pa, dahil sa tindi ng init, minsan kahit bago pa yung sasakyan natin, feeling natin kulang pa rin yung lamig na binubuga ng aircon nito. Lalo na kung yung sasakyan mo ay 90s car or medyo luma na. Paano na kapag summer season, di ba? Kaya kung sa tingin mo, kulang yung lamig ng aircon ng sasakyan mo, nasang tamang video ka guys. Ano ba yung mga pwede natin gawin para mapalamig yung aircon ng ating medyo luma ng sasakyan? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, invite ko muna kayo guys na mag-subscribe sa ating channel para sa marami pang car-related videos. At syempre kahit yung mga pag-uusapan nating tips ay tungkol sa mga old cars, may matututuan pa rin yung mga newer car owners dito. So yun na nga pag-usapan natin ang 5 tips para mapalamig ang aircon ng sasakyan mo. Tara, let's roll! Tip number 1, aircon system cleaning and maintenance. So start with the basic muna tayo guys. Kailan pa yung huling cleaning ng aircon system mo? I would suggest doing it every year or 2, since luma na yung sasakyan natin. Sa mga bagong sasakyan, meron kasi siya tinatawag na cabin air filter. So minsan pwedeng palitan muna yon bago magpalinis ng buong aircon system. Kasama sa paglilinis ng aircon system guys ay yung pagbaba ng evaporator, paglilinis ng condenser, pag-check ng dryer at expansion valve at pag-check din ng freon levels. Sa part din nito, mapapansin ko may problem sa system natin. So magiging maintenance na rin siya at the same time. Lalo na kung nakita na nababawasan yung freon level. So alarming yan guys kasi ibig sabihin may leak somewhere sa air conditioning system mo. At kailangan ayusin yon para bumalik yung lamig. Well, ilan lang yan sa mga pwedeng makita kapag tayo nagpapaklining ng ating air conditioning. So kung wala namang makitang sira, I think yung aircon cleaning para sa mga sedan ay nagre-range ng around 2,000 pesos at the minimum depende sa shop. Kasama na dyan yung overall na binanggit kanina, pati na yung pag-refill ng freon if needed. Tip number 2, park in the shaded area if possible. Well, kalaban ng air conditioning system natin ang init ng araw. So kung maiwasan natin mag-park sa labas na tirik yung araw guys, mas magiging madali sa ating aircon system na lumamig. Same thing din sa mga pupuntahan natin. Kung makakahanap tayo ng shaded area or covered parking, mas okay yan para mas madaling mapalamig yung cabin ng sasakyan natin. Tip number 3 na tayo guys. Invest in quality tints. Malaki ang role na ginagampanan ng tint sa ating mga sasakyan guys. Parang shades diba sa mata natin. Para hindi ma-irita yung mata natin sa sobrang liwanag at sobrang init, nagsusuot tayo ng shades, diba? Kaya ganyan din sa mga sasakyan natin. Yung mga windows, windshield, at saka yung rear windshields natin, favorite daanan ng araw yan, papasok sa cabin ng ating sasakyan. Kaya kung maglalagay tayo ng tint, makakatulong yan para ma-reduce yung heat at yung UV rays na pumapasok sa cabin ng sasakyan natin. Pero take note guys, hindi lahat ng tint ay same effect sa sasakyan natin. Minsan kasi ang mindset natin na mas darker ang tint, mas madilim, mas mataas ang heat rejection. Well, not all the time okay yan. Kaya nga sabi ko sa part na to, diba, invest in quality tints. So yung mga quality tints ay yung mga tinatawag na nano ceramic or better yet, yung mga ceramic tints. Yung mga tints na yan ay may materials na tumutulong para i-reject yung heat at UV rays na pumapasok sa sasakyan natin, and at the same time, ini-improve ang visibility natin guys. Kaya ito yung sinasabi nila na dark on the outside, clear from the inside. Yung mga ganitong klase ng tint guys, medyo pricey siya, lalo na yung mga ceramic tint, depende sa brand. At least minimum yan, 6,000 pesos sa sedan, and it can go up to around 14,000 or more, depende sa brand pa rin. So medyo mahal siya ng konti compared sa mga regular tints. Pero tanda natin guys, investment ito. So highly recommended ko talaga na magpalagay tayo ng tint at least nano ceramic or ceramic type na tint. At umaabot din to guys ng 7 years or more pa nga. Tip number 4 naman guys,
make some improvements to car air conditioning system. Tandaan natin, dahil medyo luma na yung ating mga sasakyan, yung air conditioning system natin ay kailangan na rin ng upgrades or improvements para mas lalo itong lumamig. So ano ba yung mga pwede nating i-upgrade sa ating mga air conditioning system, guys? Unang naisip ko na pwede nating i-upgrade ay yung ating mga aircon compressor. So kung medyo luma na yung mga aircon compressors natin, pwede tayong mag-upgrade sa mas okay. Pero assuming na dapat compatible siya dun sa ating engine, ano? At take note on this, guys, ha. Pwedeng maapektuhan ng performance ng engine at fuel consumption kung medyo mabigat or malakas yung compressor na ilalagay natin. Kaya choose wisely kung gusto natin mag-upgrade ng compressor. Ano pa yung pwede nating i-upgrade? Sa mga naiisip ko ay condenser fans. No, pwede tayong mag-add kung kailangan pa. Well, check natin yung aircon condenser natin na nasa harapan ng radiator ng sasakyan natin. Usually, kung may fan dyan, pwede mong i-check. Malakas pa ba yung buga ng fan? O need na itong i-replace para lumakas lalo yung buga ng hangin? Kung wala namang fan, consider adding auxiliary fan para mapalamig ito. Bakit mahalaga yan, guys? Kasi yung condenser sa ating aircon system nag-a-act yan as heat exchanger. Na-absorb niya yung heat ng freon na galing sa compressor and gagawin niya itong liquid from gas form. So yung the cooler the condenser, mas magiging mabilis yung pagpapalamig ng air conditioning system natin. Minsan no need na yung fan kung okay yung airflow during long drives. Pero madalas kasi 'di ba nata-traffic tayo, so walang pumapasok na hangin sa condenser natin. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, guys, mahalagang may auxiliary fan yung ating condenser para mas mabilis itong lumamig. So yun lang so far yung mga naiisip kong upgrade sa air conditioning system natin, guys. O baka meron pa kayo naiisip, comment down below lang. O last but not the least, tip number 5, plan your trips. Ito palagi ko itong nilalagay sa tips mapa-fuel consumption man yan o para mapalamig yung aircon natin, guys. Kasi planning your trips means kung kaya nating umalis ng mas maaga or mga hapon na, para maiwasan natin mag-travel ng mga oras na matraffic at tirik na tirik yung araw. Mahalaga yan. Kapag umaalis tayo ng maaga or medyo gabi na, napansin ko na malamig pa rin yung aircon kahit mga old cars natin. Kaya kung magagawa natin yun, mas okay. Hindi mahihirapan yung air conditioning ng ating sasakyan. Lalo na kapag katanghali or naiipit tayo sa traffic. Kaya plan your trip ahead, guys. So, ayun lang, guys, yung 5 tips based on my personal experience having an old car during summer season. Kung may mga naisip din kayo iba pa mga tips, feel free to comment down below lang, guys, at baka pwede ko rin i-try yan kapag meron pa kayo naisip. Well, kung may natutuhan ka sa video na to or kung nagustuhan mo ito, feel free to like this video at syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na rin yung subscribe button at notification bell para updated ka palagi. So yun lang, guys, till our next videos, always remember, ride safe and enjoy.